Okay, Kawasan Falls sana kami. Pero hindi kami pinapasok ng masungit na tagabantay doon. Wow! Anong bata? Delikado ka dia dong. Uy! Iya. You're not. Delikado. Nyala po. Oh, no. Ah. Grabe. Ay, nag-date oh. Napay nag-date. Parang biro lamang. Dito. Hey, fire! Woo! Whoa! Yeah! Ares oh. Whoa! Ares oh! Kumangkon magpaksiw dong. Totske. Kaya ninyo ni! Kaya mo totske ba? Ito nilayat sa kawasan ba? Ako pa'y nakalayat din eh! Do not try this at home. Idula ay apirbe. Kaya ton! Ubas oy. Kado. know it's been a while. I know you're thinking the same, but I've been feeling like a moment can't go to waste. I let go of your name, girl. I figured that was it. I stopped playing your game, girl. Yeah, I thought I could quit. I'm all up in my head, I'm sorry for what I did. Wish I could have it unsaid. Just make it right instead of treating me like I'm dead. Is it too late to Gitipingan ka bro. Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. Usam din na. Oh no. Medyo man eh. Mga asaman gitason ang baha. Oh, ana basta kusog kayo ang baha. Pero ang kawasan mga hinugas na dire. Ang kawasan hinugas na dire, mas limpyo gini. Meanwhile. Huh? A piece of shit? Yeah. Tae gino na. Tae na oy. Tabunag yuta. Sa
Tae man may langaw oh. Surprise, motherfucker. Ikaw lang niya yung tumae dito. Buaya. Buaya. Luta daw yun. Hi guys. Welcome to my falls. So maliligo sana kami sa Kawasan Falls ngayon. Kaso dito kami dinala ng tour guide namin. Now people are feeling shower fresh in a surprising new way. Nabarag, tutski lagi. Ang ginagawa mo? So mga 20 minutes na kaming naglalakad, hanggang doon pa kami maglalakad on yung may ano doon, basketball court. Lolo. Boss, pwede mo tanan dyan, boss? Oo. Layo pang Kawasan? Nakapas na mo. Asa nagapit ang Kawasan, boss? Dapit na sa Bulangog. Kaso boss. Puro carbon mo lagi nilagay. Tayo bligyan ka shoot eh, boss. Puliya, nadagan puliya. Saan kayo galing, bro? Galing kami sa malayo. Na, hindi mo marating. Siguro mga sabing 4 na bundok. Kawasan ka galing? Oo, Kawasan. Sobrang napakaganda doon. Kawasan yung Kawasan nasa ano? Nasa baba pa. Yung ano yun, ano? Kanjano. Oh, Kanjano. Hindi yun Kawasan. Kanjano Spring. Napakalayo, sobrang layo kasi malayo yung ano dinaanan namin kasi ano para wala kaming entrance kasi pag doon kami ano Sa Kawasan, magkano ang interest yun? Mga 100 per tao. per head? Per head, oo. Per tao. Kaya dito lang kami dumaan. Kasi walang entrance. Para ano yan. Wala bro, kita lang pangalan. Hey bro. Layo. I know, tama niya. Tapos ka na maligo. Boss ha, nagbibihis muna ako para iwas laki itlog. Yan. Basta kay pag-abag ni Unyo ganihap. Tawa. Kapit na hubas ang Kawasan. Padaplin ta ng tubig. Iinit. So, pauwi na nga pala kami. Enjoy naman namin yung trip namin. Kaso umulan. Kiss ba? Kiss. Hadlock sa kisan eh.